Nandito na siya. Kaya nandito pa kalakanas ka. Kailan ka, no? Sakay lang kaon. Hindi, tulong si Tess. Ganun pala ka. Hindi niya katawan. Naging motor niya. Toto. Salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ano eh? Toto. Kaya picture. Ino mga inok. Hindi. Nabati ko din na. Ino mga kadi oy. Kuha ka sa iguro amay ka tumawat-tawatan. Agoroon. Wa ka sa Dito ano pa si Manong tanong sila pa kayo naman no. Tanong sila pa kayo. Miya po si tataro na. Ato lang siya. Daigun. Okay na. Tatawid na to ay jud. Ato na ini igini. Daigun kami lang ano mga Okay boy. na. Kapaitanon ko man. Lumiyo. Nanda no so. Pero kan sorry ano to. Please, sinani mo ako. Ano ka na no? Ano sa kuan? Aba ni nga tayo makiyaw sa. Ano ka ba sila din baka sa Amen, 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 amen. Amay sila. Pakori ka no. Ako na yun yung mga sport. Kita nung siya buko, meron pa picture siya sa mga sport. Kaminiwa ka na tago saya. Ako ba talaga di ko kami? Apa? Kira Kami. Saan na po, saan na po. Kata sila ko, sana ko tigulang na dito. Ini para ito ang nanay ka. Wasiwata. Ano si Umsu? Ano yung wasiwata ka na? Ah, yan yung wasiwata ka na si Umsu. Ano to sa kanya? Ini. Kasi hindi mauna ro kasi ang hindi ko rin ang walas. Kasi hindi mauna-una. And the crowds don't remember my name. When my hands don't take strings the same way. I know you will love me. Never grow old, it's evergreen. Baby, you're forever in my mind. Minang.
Smile. Di pa kailangan ka rin na nagkailangan. Sa pagpata sa bawat oras, ikaw ang inisip-isip ko. Hindi mahinto, hindi puso, ikaw ang pinangarap ko. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Nasa Islam ko na ako di pa nakaibigan mo. Assalamualaikum. Napakaunang sanurong so minulog sa kamabaya. Mauna, nasukma na si Jesu yung mga nangyan na tinulugan sa katintiyan ginawa. So sa mga ito, nasukma na tulad. Nagkaba kayo na rumiri para dusira. Okay. So tulad na isa lang na welcome po. Yun ay kasiro ang yung luto pagalian ngayon si Kadiyo. Na yun kaya pag ito mga Amerikano nun. Asukma na tulad, nagkaba kayo mo ba saya. Abang ano nung makaikos nas kami man. Banyo bumibig taro ha. Tulad nila ang nangyayang po siya Islam. Video ya. Agar sa video na nagpuan ano sumukan ka? Ako na una dua to, Mersa. Pero menurut ako. Pangilay kiri ko. Suka-suka. Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so my head under the water. I'm breathing down. You're my city, I'm out of my mind. Love me, love Sir, sa loob, sir. Kumain po, sir. Sir, mobile na nulo, sir. Ano may picture niya niya? Oh, tingin sa akin. 1, 2,
mind and body can even when I lose the win. Loving you. When you give me all I'm down for your love, you my first distraction, my rhythm. I your heart ringing, ringing. My head's under water, but I'm breathing fine. You're breathing out of my Okay, 1, 2, smile. Love your curves and all your edges. Hindi tiyan ka gusto driver wa sin sa sentro ko. Cuma ngapit na nasungan ni ako na tiya sentro ko say. Ano to na ni ka mo itatangay kan mo ka pressing. Pressing sa sentro na. Sir. Loka niya. Ya mga wasikan. Na picture na picture. Okay, tingin dito sa akin na 1, 2. Para masasagin. Ayun na, may tusira